Ilan yung kilong, boss? Yung mga malati. Anong tawag nanta? Ito mo. Wala kang malati na. Ano naman niya maluto ka rin, boss? Yung na. Alam mo nga late. At tinata mga lati kayo, boss. Hindi lang mga lati. Awa, sige. Yan po yung binili ko kaninang ulam. Luluto po ni Mrs. sa sinigang sa kamatis. Tatlo lang kasi tipid-tipid muna kasi mahirap yung buhay. Yung iba pre-reserve muna para sa susunod na araw may maulam pa kami. An hour later. Kami luluto na po yung sinigang sa kamatis na ulang. Wow, tatay na naman yung kanin nito. Wow. Kaya tayo, Vince. Wait lang. Sibuyas, favorite ni Vince. Sibuyas, Vince. Ay, napahali. Wow! Ano ba yan? Daddy, ano ba to? Daddy, ano daw yun? Saan? Ano daw to? Ay, masarap yan, Vince. Ano nga daw to? Hipon. Ano daw? Ha? A few minutes later.